Hello mga kaswang, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Meron tayong guest narrator ngayong araw na ito. Siya ay si Noel Urbano, o mas kilala sa tawag na Kabanong ng Aklat ng Lagim. Siya ay anak ng isang national artist for cinematography na si Manuel Conde. Nakababata siyang kapatid ni John Marcioli Urbano ng Mongolian Bar, Biccio. Isa rin siyang voice actor o mas kilala sa tawag na dubber. Siya ang nagbose sa mga nagbida sa mga Korean novela kagaya ng Spring Waltz, Memories of Bali. Siya si Mr. President ng Baker King. Siya rin ang nagbose sa asawa ni Betty La Fea na si Armando sa bukto nito na Ikumoda. Siya rin ang nagbose sa mga kilalang animatronic at soft puppets, si Imaw ng Encantadia, Koki, Iglot, at Kapitan Basa ng Batibot. At ngayon nga ay horror narrator na siya sa sarili niyang channel na Aklat ng Lagim ni Kabanong. Kung magugustuhan niyo ang kanyang pagsasalaysay, ay kung maaaring bisitahin niyo ang kanyang YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapunta sa kanya o nakapag-subscribe, ang pangalan po ng kanyang YouTube channel, Aklat ng Lagim ni Kabanong. Ang link po ay nasa description sa baba. Mag-subscribe at manood na rin sana kayo ng mga videos niya. Maraming salamat po sir at ikinagagala ko po na mag-guest ikaw sa channel ko. At ngayon, simulan na natin ang ating kwento. Mapagpalang araw, Sir Narrator, at sa lahat ng mga tagapakinig ng programang ito. Nung narinig ko ng unang beses ang iyong channel, ay sobra akong nahumaling. Bumalik sa akin ang alaala ko sa mga ganoong bagay. Kaya naisipan kong mag-reach out sa iyo upang makisuyo, na sana ay mabigyang buhay o mabasa mo rin itong aking karanasan patungkol sa aswang. Hindi ko alam kung ako lang ba, o may katulad rin sa akin, marupok at mabilis mabighani sa isang babaeng baguhan sa aking paningin, lalo na kung maalindog at sobrang ganda. May dalawa akong branch ng hardware, sir. Yung isa, asawa ko na ang namamahala at yung isa naman ay sa aking pangangalaga. Naging pareho kaming mag-asawang abala na masyado sa aming hanap buhay, kaya halos wala na kaming panahon sa isa't isa. Kaya minsan naging pampalipas oras ko ang iba't ibang babae sa mga kabaret. Sabi kasi ng iba, hindi naman daw malas sa negosyo ang pambababae, basta't huwag ka lang magpapahuli sa asawa, dahil yun ang totoong malas. Isang araw, nang pauwi ako ng bahay ng maaga, wala ang aking asawa dahil may lakad sila ng kanyang mga kaibigan. Gusto daw mag-dinner sa labas kaya pinayagan ko. Nabungaran ko ang isang baguhang babae na naglilinis ng kusina. Base sa kulay ng balat nito ay halatang galing sa probinsya. Kayumanggi at mahaba ang buhok. Maganda at sobrang makurba ang katawan. Nung una, hindi ko napag-interesan kasi nga naiitiman ako. Ngunit napansin ko nang mag-isang buwan na ito sa amin, ibang-iba na ang kutis ng balat nito. Maputi-puti na at ang linis tingnan. Araw noon ng linggo, nagpaalam ang lahat ng mga kasambahay na mag-day off. Wala rin ang aking asawa dahil gumala rin kasama ang kanyang mga kaibigan. Kaya inakala ko na mag-isa na lamang ako sa bahay. Pagkatapos ko mag-shower, ay lumabas akong nakatapis ng tuwalya. Kasabay ng pagkagulat ko, ang pagkabigla rin ng baguhang kasambahay namin na lumabas sa kanyang kwarto. Naka-spaghetti dress na damit at cotton short na sobrang ikli. Bakat na bakat ang kanyang kurbada, kaya nabuhay ang pagiging manyak ko sa babae. Akala ko ba nag-day off kayong lahat? Tanong ko rito ng makahuma na.
Ha? Hindi po ako sumama, sir. Wala pa kasi akong sahod kaya wala akong maigastos. Isa pa nga, kailangan ko ring ipadala sa aming probinsya ang pera ko kapag nakasahod. Wika nito, kaya biglang nabuhay ang kapilyuhan sa aking utak. Gusto mo ba ng extra income? Tanong ko sa kanya, sabay lapit at inikutan ko ito sa likod. Kita ko ang paggalaw ng kanyang lalamunan. Halatang alam na nito ang ibig kong sabihin. Magpapakipot pa sana ito nung una, ngunit nadali ko rin dahil sa kabihasaan ng aking mga kamay. Simula ng araw na yon ay tila nagayuma ako ng dalaga. Hindi na ako nananabik pa sa aking asawa at wala na akong gana pang pumunta ng mga kabaret. Gusto ko lang lagi ay sa piling niya. Hanggang sa tila nararamdaman na rin ng aking asawa ang kakaibang kilos namin ni Thelma. Kahit wala siyang nakitang katibayan, ay talagang nagseselos siya. May pakiramdam ako na gumagana na naman ang mataas na instinct niya. Kakaiba kasi ang aking asawa. Kapag may mali sa akin, hindi man niya mabibisto, ay talagang mararamdaman niya at inaakusahan niya ako kahit wala siyang makalap na pruweba. Todo tanggi naman ako siyempre. Sino ba ang magnanakaw na aamin sa kanyang kasalanan? Isang araw, nagulat na lang ako nang umuwi ako sa bahay ay hindi ko na mahagilap si Thelma. Bawat sulok ng bahay ay tiningnan ko na, ngunit hindi ko talaga ito makita. At talagang hinahanap mo pa, ha? Tanong ng aking asawa na kanina pa pala nakabuntot sa akin. Mahal, hinahanap ko kasi ang bola ko. Kanina pa hindi ko mahagilap. Nasaan na ba yun? Wika ko, sabay palingalinga sa kahit saang sulok. Talaga lang ha? Bola pala ha? Bulahin mo mukha mo. Ikaw sa tour ha? Mahuli lang kita sa kagaguhan mo, tingnan ko lang kung saan kangkungang kapupulutin. Pagbabanta nito sa akin. Totoo naman, isa akong mahirap, dating kargador ng kanyang mga magulang. Subalit dahil sa umibig siya sa akin, kami ang nagkatuluyan. Hindi naman tumutol ang kanyang mga magulang na siyang lubos na ipinagpasalamat ko. Yung iba kasi, porke mahirap, ayaw maging asawa ng anak. Simula noong nawala si Thelma, ay tila kumalma ako. Hindi na din talaga ako nagkaroon ng interes na bumalik pa ng kabaret. Laging pumapasok sa aking isipan si Thelma. Pinilit ko namang iwaglit siya, ngunit maging sa aking mga panaginip ay lagi siyang pumapasok. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ako ng mensahe mula kay Thelma. Sa tour, kung gusto mo ako makasama, puntahan mo ako sa aking lugar. Pinakalaman ng mensahe. Hindi ko alam kung bakit ang bilis tumipa ng aking mga daliri upang i-dial ang kanyang numero. Isang ring lang at sinagot na nito agad ang aking tawag. Hello, sa tour. Ang malambing na boses ni Thelma. Thelma, nasaan ka? Tanong ko. Nandito ako sa bahay. Nung pinawi ako ni ma'am, hindi na ako naghanap ng ibang amo. Malaki-laki na rin kasi ang ipon ko mula nang binibigyan mo ako ng pera. Puntahan mo naman ako dito. Namimiss na kita eh. Tila may himig na pang-aakit pa sa boses nito, kaya napalunok agad ako. Tinanong ko kaagad ang kanyang address at sa araw ding yon ay nagpaalam ako sa aking asawa na umuwi sa aming probinsya. Idinahilan ko na namatay ang aking lolo. Sinabayan ko pa ito ng iyak para maging kapanipaniwala. Mabilis naman pumayag ang aking asawa. Lingid sa kanyang kaalaman, probinsya pala ni Thelma ang aking pupuntahan at si lolo, buhay na buhay. Mga 7 oras ang binyahe ko mula sa amin, papunta sa baryo nila Thelma. Pagdating ng baryo, ay nakita ko kaagad ang dalaga na kumakaway sa akin mula sa upuan ng bus. Bigla akong nakaramdam ng pagkasabik. Hindi ko man lang naalala ang aking asawa ng mga oras na yon. Nang tingnan ko ang aking cellphone, ay mag-aalas 6 na ng hapon. Wala ring signal sa kanilang lugar kaya hindi makakakontak sa akin ang aking asawa. Talagang solo ako ni Thelma. Inakala ko na malapit na kami, ngunit nakita kong tumawag siya ng tricycle. Thelma, malayo pa ba? Tanong ko sa kanya.
Hindi na masyado sa tour. Mga kalahating oras na lang. Sagot nito. Kaya napahilamos ako. Nananakit na ang puwet ko sa kakaupo sa bus at ngayon ay paglundag-lundag na naman ang tricycle dahil sa lubak ang dadaanan. Bigla tuloy ako nadismaya dahil sa kalayuan. Abay, may bagong bihag ka na naman, Selma. Kutya ng driver ng tricycle. Ngumiti ako ng napakalawak. Sa utak ko kasi, ako ang mambibihag. Hindi sumagi sa isip ko na literal na bihag pala ang sinasabi ng lalaki. Kung may ngiting aso ako, mas kakilakilabot ang ngiting kabayo na ipinukol ng tricycle driver. Lalo na ang paraan ng paninitig nito. Ilang sandali pa ay narating na namin ang bahay nila Thelma. Pumarada sa mismong bakuran ang tricycle at bumaba na rin pati ang driver. Nagtaka ako kung bakit mas naunang pumasok ng bahay yung driver kaysa sa amin. Si Kuya Bani yun, kapatid ko. Huwag mo siyang alalahanin. Talagang napakapilyong bata yang si Kuya. Wika ni Thelma. Kaya naman pala eh. Maikling tugon ko. Habang papasok kami ng bahay, ay may namataan akong matandang lalaki sa di kalayuan. May dala itong sulo. Titig na titig ito sa aming dalawa ni Thelma. Animoy, nabahala at tila may nais sabihin. Nang tinan ito ni Thelma, ay napayuko ang matanda at dumiretso sa paglalakad. Hinila na ako ni Thelma papasok na ng bahay nang may pagmamadali. Nagpatianod pa rin ako rito. Nabungaran ko kaagad ang mag-asawang nasa 40 pataas malamang ang edad. Magandang gabi ho. Bati ko. Magandang gabi naman. Ikaw pa lang sinasabi ni Selma na nobyo niya. Abay, gwapo nga naman. Wika ng nanay niya. Tumango lamang ako at ngumiti sa kanila. Tiningnan ko pabalik si Thelma at tila nauunawaan naman nito ang nais kong itanong sa kanya. Don't worry, wala silang alam. Bulong nito sa akin. Tila nabunutan rin ako ng tinik. Ang sabi ni Selma, matandang binata ka raw. Abay, sa gwapo mong yan. Baka naman napakapihikan mo. Wika pa ulit ng kanyang nanay. Ay, totoo po yan, Nay. May pagkapihikan talaga itong aking nobyo. Kaya nga, ako na lang ang nanligaw dito eh. Walang gatol na wika ni Thelma, kaya halos lumabas ang aking mga mata sa pagkabigla. Ikaw talaga, anak. Baka mamaya dyan, magsawa ka na naman at maghanap ka na naman ng kapalit. Nakangiting wika ng tatay nito, kaya nagpantig ang aking mga tenga. Ano ba yan, Tay? Siyempre hindi. Kaya wag na wag niyong galawin si Satur ko. Huling beses na yung ginawa niyo dati. Wag na wag niyong uulitin yun. Dahil ako ang makakalaban niyo kapag nangyari ulit yun. Galit na wika ni Thelma. Hindi ko makuha kung tungkol saan ang kanilang pinag-uusapan, subalit nakaramdam ako ng pagkabahala. Pagkatapos maghapunan, ay giniya agad ako ni Thelma sa aking kwarto. Dahil sa sobrang pagod ko, ay kakahiga ko pa lang, ay nawalan na kagad ako ng ulirat. Nais ko sanang pumuntos ngunit hindi ko na kaya. Hindi ko alam kung ilang oras na akong nakatulog, ngunit nang magising ako, ay mag-isa na lang ako sa aming hinihigaan. Kinapako kung nasa paligid ko si Thelma, ngunit wala. Ilang sandali pa ay may narinig akong tila nagkakasagutan. Pinakinggan kong maigi at nakumpirma ko na sa bakuran ng bahay galing ang mga tinig na yon. Dahil yari sa kawayan ng dingding ay maraming butas na pwede kong pagsilipan. Maliwanag ang buwan kaya aninag ko mula sa aking hinihigaan ang tatlong nilalang na tila nag-aaway. Hindi nga pwede, Nay, Tay. Kung dati napagbigyan ko kayo, ngayon hindi na. Mahal na mahal ko si Satur. Dinig kong wika ng isang babae na tila paos pero malaki ang boses. Nagtaka ako kung si Thelma ba yun, dahil kakaiba ang angking tinig niyon. Nang silipin kong mabuti, ay nakita ko ang suot nito na damit. Si Thelma nga yung isa, subalit nagtaka ko kung bakit nakalipad ang buhok nito dahil sa sobrang gulo. Inaninag ko pang mabuti ang mga mukha nito. Natutup ko ang aking bibig nang mapagtanto kong kakaiba ang kanilang mukha.
Ang magandang si Thelma ngayon ay tila hindi maipinta ang muka sa sobrang kapangitan. Nagbabaga ang mga mata at mayroong malalaking pangil. Hindi ko lubos maisip na sa gandang taglay niya ay isa pala siyang aswang. Ano ba itong pinasok ko? Pamilya pala sila ng mga aswang. Mangyak-ngyak kong wika sa sarili. Parang gusto ko nang tumakas sa mga sandaling yon. Subalit, hindi maaari. Nilakasan ko ang aking loob at bumalik sa pagkakahiga. Base kasi sa aking narinig, ayaw ng dalaga na galawin ako ng kanyang pamilya, kaya napanatag ako ng kaunti. Subalit, hindi ako makasiguro. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako maaaring ipaglaban ni Thelma, kaya bukas na bukas din ay tatakas ako. Biglang tumihimik ang paligid. Naging alerto ko, baka papasok na sila ng bahay, subalit wala ni isa sa kanila ang pumasok. Malamang ay humayo na ang mga ito upang maghanap ng kanilang makakain. Halos maduwal ako sa kakaisip. Nakipaghalikan ako sa isang aswang. Mabuti na lang at hindi ako nahawaan. Nang madaling araw na yon, ay naramdaman kong may yumakap sa akin mula sa aking likod. Napagtanto ko na nakatulog na pala ako ulit. Nagkunwari akong tulog at hindi nararamdaman ang kanyang mga yakap. Kahit pa nandidiri ako sa aking isipan, ay wala akong magawa. Kailangan kong huwag magpahalata. Bigla kong naisip ang aking asawa. Siguro, karma ko yon dahil sa kagaguhang ginawa ko. Bakit pa kasi naisipan kong sundan pa ito? Gayong pinalayas na nga ng aking asawa. Sisihin ko man ang sisihin ng aking sarili, ay wala na akong magagawa. Kinabukasan ay nagising akong maraming handa ang mesa. Halos maduwal pa ako nang makita ang iba't ibang putahe ng karne na nakahain. Naisip ko kaagad na malamang karne ito ng mga taong nabibiktima nila. Satur, halika na. Sobrang pagod mo sa biyahe ah. Unang beses mo siguro bumiyahe ng ganito kalayo ano? Tanong ni Thelma sa akin. Parang gano'n na nga. Parang nga akong may hangover eh. Marahil dahil sa suka ako ng suka sa bus kahapon dahil sa layo ng biyahe. Pagsisinungaling ko sa mga ito. Nako, may biyahilo ka pala. Wika ng nanay ni Thelma. Opo, kaya nakakawalang ganang kumain. Pwede bang magkape na lang muna ako? Tanong ko sa kanila. Abay, oo naman. Bakit hindi? Teka, ipagtitimpla kita. Wika ng dalaga at agad namang tumalikod sa amin. Lumuwag naman ang dibdib ko na mapapayag ko ang mga yon sa aking dahilan. Sa may bakuran ako nagkape at nagpalingalinga sa paligid. May nakikita akong bahay mula sa di kalayuan. Nasa 5 ngunit magkakadistansya rin ang mga ito. Sobrang hirap tumakas kapag nasa ganitong lugar. Buwis buhay. May napansin akong binatilyong lalaki na nasa 15 malamang ang edad. May bitbit itong container ng tubig. Tinanong ko kung saan siya mag-iigib dahil dumaan siya malapit sa bakuran. Itinuro niya ang malaking kahoy sa unahan. Balon daw yon, pero patuloy lamang ito sa paglalakad ni hindi ako tinapunan ng tingin. Nagpaalam ako na maliligo sa balon. Pumayag naman ang mga ito. Nagmamadali akong sinundan ng binatilyo. Baka sakaling siya ang makakatulong sa akin. Nang makarating ako sa balon ay nagulat pa ito. Ako si Satur. Pansin ko na parang takot ka sa akin. Huwag kang matakot, hindi ako masama. Kilala mo ba si Thelma? Tanong ko sa binatilyo. Tila tumigil ito sandali at umiling. Hindi mo sila kaanak? Tanong ko ulit dito. Hindi po. Wala kaming pamilya na ganun. Tanggi nito na tila nabigla pa sa kanyang sagot. Kung ganon, tulungan mo ako makatakas. Pakiusap. Bakit ka po nagpunta rito? Tanong niya sa akin. Basta, mahabang kwento. Sa ngayon, ang hinihiling ko lang ay ang makatakas. Wika ko sa bata na may pagmamadali. Tinuro niya ang isang direksyon. Dito ka po dumaan. May kalayuan pero pagsakay mo ng bus, diretso na yun sa bayan. Kapag kasi dito ka dumaan sa isang terminal ng bus, malapit nga pero nandun ang kapatid ni Thelma, kaya malabo kang makatakas. Wika nito at nagmamadali ng umuwi ng kanilang bahay.
Maraming salamat, bata. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Baka sakaling makita pa tayo, pero paano kung malaman nila na ikaw ang tumulong? Pag-aalala ko dito. May balon din po sa kabila. Isa pa, marami kaming pangontra sa kagayan nila. Wika nito at umalis na. Tumalima ako ng takbo papunta sa sinabi niya. Alam ko kasi na ilang minuto mula sa sandaling yon ay hahanapin na ako ni Thelma. Sinadya kong iwanan ang dala kong gamit upang hindi mahalata. Parang sasabog na ang puso ko sa kaba. Sobra ang pagsisisi ko dahil sa aking nagawa. Pinangako ko sa aking sarili na hindi ko nalolokohin pang muli ang aking asawa. Nakarating ako sa nasabing lugar. Sumakay na kagad ako sa isang tricycle at nagbigay ng dobleng bayad para lumarga na kagad papunta sa sakayan ng bus. Pagdating ko ng Maynila ay nagulat ang aking asawa sa biglaan kong pag-uwi. Nagsinungaling akong muli pero siguradong huling pagsisinungaling ko na iyon. Pasensya na, mahal. Ibang lolo pala yun. Sa kabilang baryo. Magkapareho kasi ng pangalan eh. Ay nako, ayan kasi ang bilis sumugod. Nag-aalala pa naman ako sa'yo dahil wala kang signal. Wika nito. Sorry, mahal. Hindi na mauulit pa kahit kailan. Promise. Wika ko, sabay halik sa noo. Salamat sa Diyos sa huling pagkakataon na ibibigay niya para sa akin. Pinapangako kong hindi ko na ito sasayangin. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pakikinig. Muli po, ako si